Hi guys! Magtitimla tayo ng molasses para sa baka. So kahapon, bumili kami ng pure molasses. Bali, dalawang tigwa po, 1.5. Nahalo ko dito sa bahay pa lang kasi para matunaw talaga. Kasi kapag dun pa, minsan nagbubuo siya. So, lagyan natin ng tubig yung ganito. Kailangan mo siyang i-shake. Yung bottom part niya is yan. Meron. So, kailangan mo ito. Alog-alog. Talagang sumishake ko. At mahalog siya. No! This is not for you. Ganyan siya. Tapos, diba? Okay, water. Yung para sa atin. No? Tayo naman ay aalis na. Papunta dun sa mga baka. Ika-ika pa rin talaga tayo. So, mag-gear ulit tayo. So, ayun na nga at kailangan nating mag-jogging pants tsaka ng jacket para nga hindi tayo medyo mainitan dun sa napakalapad na area na kung saan tirik talaga yung araw. And nga pala ma-mention ko lang si partner nito ay gumagalaw siya ng around 4 p.m. ng hapon na kasi nga kapag mga alas 2 or alas 3 medyo mainit talaga. And talagang napakakatinong kumpay kapag ganung mga oras. So, ayan, papunta na tayo dun sa area natin at magmamotor tayo. Kita nyo naman, paika-ika tayo dito kasi nga talagang napakasakit ng ating paa. Pagkadating ko nga dito ay nandito na yung mga kambing natin. Siguro ay nakain na rin sila at sa ngayon ay talagang naghihintay na lang sila na makapasok. Nga pala guys, tandaan nyo pa ba yung aming isang kambing na hindi pinapadede ng nanay? Ayan na siya, oh. Buhay pa rin. Tapos dumidede lang yan siya dun sa ibang may gatas na nanay. Yung kakapanganak lang din. So far, nabuhay pa rin siya. Tapos, eto na lang yung the rest. Yan, ayun yun si Mary tsaka si Chris. Dahil Christmas yan sila pinanganak. Diba? Napakagandang blessing nun. Ayan. So, konti na lang sila. Lucky 13. 13 pieces na lang. Diba nga dati, itong mga alaga naming kambing ay hinahabol talaga ng mga ilang aso na nakapalibot dito sa amin. Pero sa ngayon, so far naman, hindi na. And hopefully, hindi na nga talaga din mangyari in the future. Kaya tulad nito, talagang alerto yung ibang kambing namin, lalo na yung mga nakaranas talaga na hinahabol sila ng mga aso. Kasi nga, alam nila na tatakbuhan sila, lalaruin, at kung minsan pa yung iba talagang pinapatay. Kapag ganito nga na nandito na sila sa malapit sa may gate, ay gusto na nilang pumasok. Kaya eto at papasukin na natin. Uwi na pa. Hey Chris. Pasok na. Pasok na. Itso. Dalian na. 2, 4, 6, 13. Pasok! Shh! Diretso. Ping, ginatakot mo man sila, Ping. Don't do that, Ping. Okay, all set. Ikaw, paldo ka masyado. Hindi mo inubos, Ping. Ha? Tingnan natin yung laman ng planggana mo. At least ubos. Okay. Thank you so much, Ping. Yan, iwan natin yan. Yan, tapos na guys. Another day, another success. Yan, dalas bambam. Sinagid among huli nga ginatagan. Oh, dati hindi yan kumakain ng ubod ng kumpay o ng napier. Ngayon na. Gustong gusto ngayon ba ma? Oh.
Oh. Pagkatapos nga namin sila lahat mabigyan ng kani-kanilang mga kumpay ay eto at nagpahinga din kami ng konti. Napakaganda nga rin kasing pagmasdan ng sunset dito banda sa amin lalo na kapag palubog na yung araw. O di ba? Sunset nga, di ba? At talagang may kagat pa tayo ng lamok. Tapos na ang araw. Lubog na ang araw. Tapos nakapagsalok na rin para bukas ng tubig. So that's it. Ayan na nga yung ating araw for today. Salamat sa inyong panonood and bye! Kalami sa hangin.